suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Magandang umaga at napagpalang umaga sa bawat isa. Purihin po ang Diyos. At ngayon po ay October 11, panibagong araw na naman na ibinigay ng Diyos sa atin upang sa papasok na linggong ito ay naroon na patuloy natin makasama at maranasan ang kanyang banal na presensya. Narito po tayo sa programa ng Tinig ng Pag-asa sa ating morning devotion. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Estela Bedanya. At tayo po ay naroon na magsama-sama na mag-aral ng kanyang salita. Na sabi nga po ay, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. At purihin ng Diyos sapagkat sa pagkakataon na ito, tayo po ay naroon po na sabi nga po ay magsasama-sama upang pagsaluhan
ang kanya pong kapahayagan sa umaga pong ito. At purihin ang Diyos dahil lagi siyang tapat na kung saan mayroong 2-3 na nagkakatipon sa kanyang pangalan, siya ay nasa kalagitnaan. Kaya alam po natin na ang pagtitipon na ito, every MWF ng 9:00, ay naroon na sinasamahan tayo ng kanyang presensya. Kaya po sa mga kapatiran o maging ngayon lang po kayo nakapagbukas sa live streaming na ito ng aming morning devotion, kayo pong lahat ay akin pong naroon na inaanyayahan na maging isa po tayo sa Espiritu upang naroon po na ang Diyos na buhay, na nakakakita at nakakaalam ng ating mga kalagayan ay malayang makakilos at makapangusap sa bawat isa. At tayo po ngayon ay sama-samang dumulog sa kanyang banal na presensya. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sapagkat lagi niyo po kaming binibigyan ng pagkakataon na ang inyong salita, Panginoon, ay naroon na mapagsalusaluhan namin sa pamagitan po ng Lord, ng programang ito, ng morning devotion, O God. Lord, salamat sapagkat kayo po ang nagbigay, Panginoon, ng idea na ito, na bagamat, Lord, hallelujah, sa nararanasan namin, Panginoon, na mga pandemic, O Lord, o mga pagkakataon na hindi pwedeng magsama-sama. Ngunit salamat sapagkat sa pamagitan ng teknolohiyang ito, pinagsasama-sama nyo ang aming mga puso, Panginoon. Lord, salamat po at hayaan nyo po na anuman po ang nais nyo na ipahayag sa bawat isa, maging mga nasa tahanan. Lord, malaya po kayo makakilos at hayaan nyo po ng aming mga puso ay maging isang matabang lupa, Panginoon, na matataniman ng inyong buhay at makapangyarihang salita. Lord, salamat po, pagpalain niyo po ang inyong mga salita na aming pong pagbubulay-bulayan. Santong Espiritu, patuloy po naming inaangkin na kayo ang aming magiging tagapagturo sa umaga pong ito. Itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hayaan niyo po ang pangalan lamang na aming Panginoong Hesus ang siyang maitaas at madakila. Maraming pong salamat at inaangkin po namin na sa umagang ito ay naroon, Panginoon, na mabubuksan ang pagpapala, Panginoon, sa inyong mga anak. Salamat ng marami. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, inyo ang lahat at pinakamataas na papuri. Lord, pasasalamat kalwalatian. Amen. Amen. Thank you, Lord. Purihin ng Diyos. At sa pagkakataon na ito, naroon po na sabi nga po ay patuloy po tayo na umiikot sa tema ng empowered, no? Empowered by the Holy Spirit na nais ng ating Panginoon na talagang maranasan po natin. Sapagkat kung walang empowerment ng Santong Espiritu sa ating mga buhay, napakahirap po, no? Lalo na po sa mga nangyayari po sa ating paligid. Pero sa pagkakataon pong ito, tayo po ay patuloy na tinuturuan ng ating Panginoon, no? At ang ating pong tatalakayin ay 6 ways to experience God's presence in a powerful way. No po? 6 na paraan na sabi nga po ay ma-experience natin dahil talagang marami tayong mga nai-encounter, no? Mga nai-encounter na mga problema, mga pagsubok. Pero ang nais po ng ating Panginoon, bagamat may mga bagay na iyon na sabi nga po ating pong pagdaraanan, pero po still ang kanyang presensya na makapangyarihan ay nais niya na lagi natin pong nararanasan araw-araw dahil ito po ang magpapalakas sa atin. No po, ang naroon na sabi nga ay magbibigay sa atin ng tunay na tagumpay sa patuloy nating paglakad sa mundong ito. Kaya ihanda na po natin ang ating mga sarili. Kung meron kayong mga ballpen, papel, pwede nyo po itong isulat or pwede rin naman po natin itong i-replay para po patuloy nating sabi nga ay mapag-aralan, no? Sa pagkakataon na ito, sabi sa Romans chapter 1 verse 17, the righteous shall live by faith. No po, ang tunay na naroon po na binigyan ng ating Panginoon ng sabi nga po ng righteousness na nanggagaling sa Kanya ay kailangan tayong mamuhay ng mayroong pananampalataya.
Hindi po tayo kailangang magdepende sa ating nararamdaman, sa ating nakikita, sa ating naririnig, sa physical, kundi tayo po ay mamuhay ng mayroong pananampalataya. Dahil ang sabi sa Hebrews 11:6, it is impossible to please God without faith. No, napaka-imposible daw po na ma-please natin ang ating Panginoon kung wala tayong pananampalataya. At ang pananampalatayang ito ang magpapagalaw, no? Ang sabi nga, active ng ating mga spiritual senses. Katulad po ng ating tinalakay kahapon, no, sa ating Sunday service. Nais niya na talagang maging naka-tune in ang ating mga spiritual senses para po, sabi nga, hindi tayo nangangapa sa dilim, kundi po ang nakikita natin lagi ay yung magandang plano ng Diyos, katulad ng sinabi niya sa Jeremiah 29:11, my plan for you is a plan of peace and not of evil, that we might have an expected end. Kaya po, ang nais niya na sa bawat paglakad natin, no, sa bawat naroon po na pagdaan ng mga araw sa ating mga buhay, yung expected end, no, na pinlano niya ang ating pong makamit at matamo. Praise God. Kaya sa oras pong ito, ay naroon po na sabi nga ay umpisahan na po natin. Ang unang-una, how to experience God's presence in a powerful way. Ang sabi dito, come clean with Him. Ano pong ibig sabihin nun? No? Ang ibig sabihin po nun ay naroon na, sabi nga po, minsan po ay nararanasan natin na parang ang layo ng Diyos, pero actually, hindi po siya malayo kasi pangako niya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Po, naroon po na yun lamang mga nagagawa nating hindi magagandang bagay, mga kasalanan, ang siyang nagiging hadlang, no? Kaya ang pagkakataon na ito, no, na naroon na nais ang ating Panginoon na hindi maging hadlang yon. Kasi nga, habang narito pa tayo, susceptible tayo sa mga bagay na hindi nagbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon, pero lagi namang handa ang ating Panginoon, no, na tayo ay sabi nga ay linisin. Kaya lumapit tayo sa Kanya, huwag tayong magtago dahil wala naman tayong pwedeng itago. Dito sa aklat ng sabi nga ay sa Psalms 32 verses 3-5, ang sabi dito ni Haring David, when I kept silence, my bones waxed old through my roaring all the day long. No? For day and night, thy hand was heavy upon me. My moisture is turned unto the drought of summer. Selah. I acknowledge my sin unto thee, and mine iniquity have I not hid. I said, I will confess my transgressions unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sin. No, makikita po natin na sabi nga ni David, ang pakiramdam niya natutuyo siya, no? Natutuyo siya kapag ang kasalanan ay patuloy niyang itinatago. Pero ang pinakasikreto, ang sabi dito sa verse 5, no, i-acknowledge lang din daw natin. I-acknowledge natin yung ating kasalanan dahil wala naman tayong maitatago nga sa Kanya, no? I-confess natin ito, yung ating mga transgression. At dahil nga ang sabi sa 1 John 1:9, if we will confess our sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Kaya po, kapag tayo po ay nakakaranas na parang nanghihina tayo, parang natutuyo tayo, parang pakiramdam natin, ang layo natin sa Diyos, just come and cleanse, no, with Him, no? Come clean with Him. Nahayaan natin na siya ang maglinis sa atin, matanggaal, no, yung mga nagiging hadlang na yon ng kabigatan sa ating mga puso. No po, tandaan po natin, ang sabi nga po, siya ay tapat at banal na tayo ay patatawarin at lilinisin. No, tatanggalin niya yung mga balakid na yan, tatanggalin niya yung mga nagbibigay sa atin ng kabigatan. No po, sabi nga, lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Ganun po katapat ang ating Panginoon. Kaya wag po tayong manawa, no? Wag tayong manawa na lumapit sa Kanya na may pagpapakumbaba, no? Pag-amin, sabi nga po, pagko-confess ng ating mga pagkakamali. Kasi sabi nga, no one is perfect. But
He is changing us from glory to glory. Siya ang nagbabago sa atin sa pamamagitan ng paglilinis niya sa atin. Yun po, sabi nga ng ating mga iniquities. Siya ang magbabago sa atin from glory to glory. No? At ang nais ng ating Panginoon na, sabi nga po, maging tunay na malinis nga tayo dahil hindi biro-biro no, na sabi nga ay para maging katulad tayo ng isang baboy na lilinisin pagkatapos babalik uli sa putik. Ayaw po ng ating Panginoon ng ganon. Ang nais niya na kapag tayo po ay nagpalinis sa Kanya, na nandun naman ang Kanyang katapatan na tayo lilinisin, magpatuloy tayo sa kalinisan na yon na nais niya na sabi nga po maranasan natin. Po, kaya unang-una, let's come and clean with Him. No? Tanging siya lamang ang makakapaglinis. Siya lamang ang makakapag-alis o makakapagpabago ng ating mga buhay. Kaya po, naroon po na ito yung unang hakbang. I-acknowledge natin, katulad ng sinabi ni Haring David, no, sa Psalms 30, ito pong ating binasa, no, 32 verse 5, no, sabi niya, I acknowledge my sin unto thee. Let's acknowledge Him. And my iniquity have I not hid. No, yung kanyang mga kasalanan ay hindi niya talaga maitatago. I will confess my transgression unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sin. No, naroon na kailangan naroon din yung pananampalataya natin na tayo ay kanyang pinatawad at patatawarin at lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Amen. Praise the Lord. Ang number two, para ma-experience natin yung awesome power, no, ng ating Panginoon, yung presensya niya sa ating araw-araw na buhay, read Scripture aloud. No? Kailangan daw naroon na kapag tayo nagbabasa ng salita ng Diyos, basahin natin ito ng malakas, no? Yung naririnig mismo natin. Bakit? Dahil ang sabi nga, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. No, habang ito'y binabasa natin, naririnig natin. Dahil ang sabi nga sa Hebrews chapter 4, verse 12, di ba? Na ang salita ng Diyos ay buhay, no? For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even in the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrow, and is discerner of the thoughts and intents of the heart, no? Kaya napakahalaga na kapag tayo po ay nagbasa ng salita ng Diyos, no, basahin natin 'to ng malakas na naroon na talagang maririnig natin, no? Tayo mismo maririnig ng ating espiritu yung buhay at makapangyarihang salita na yon. At naroon na habang ito'y ating binabasa, pwedeng magbigay ito ng kurot sa ating mga puso, no? Dahil pinapaalalahanan tayo. Pero sabi nga, huwag tayong mag-alala kung makaramdam tayo na parang tayo nakukurot, or ibig sabihin may pakiramdam pa tayo kaysa naman yung wala ka ng pakiramdam sa pagpapaalala ng Diyos sa atin. Ano? Kaya sa ating pong pagbabasa ng salita ng Diyos, ng Bible o ng the Word of God, let's read the Scripture aloud para unang-una tayo mismo, no, marinig natin na tatang tunay na pananampalataya ay ating maranasan, no? Sabi nga yung pananampalataya sa kanyang salita. At tandaan natin, ito ay buhay, no? Quick and powerful, makapangyarihan. At matalas ito na katulad ng isang espada na magkabila ang talim. Kaya ang salita ng Diyos na ating babasahin ng malakas, ito ay titimo, no, naroon sa ating mga puso. Kaya kung meron pa man na mga bagay na pilit na nagtatago sa ating mga puso, ang mga salita ng Diyos na makapangyarihan ang magpapaalis nito. No po, kaya para maranasan natin ang presensya ng Diyos, ang kanyang kapangyarihan, let's read the word or the scripture aloud, no, ng malakas. No po, praise God. At ang pangatlo ay sing Him a love song. No, mga simpleng lang po ito, no? Mga simpleng titingnan natin, simple lang pero powerful po, no? Powerful. Ang sabi nga sa Psalms 59 verse 16, praise the Lord. Psalms 59 verse 16, kung ating pong titignan ay
Ang sabi po dito, ibang verse yung yung naisulat. Pero dito, ang sabi dito, Psalms 59, verse 16. Yan. But I will sing of thy power, yea, I will sing aloud of thy mercy in the morning, for thou hast been my defense and refuge in the day of my trouble. No? Kaya sa umaga pa lang daw, no, naroon na sabi nga ay umawit na tayo, no? Umawitin natin yung pag-ibig natin sa Panginoon, yung kanyang kapangyarihan, no? But I will sing of thy power, no? Yung love niya, it is power na kung saan ang sabi nga love conquers the multitudes of sin, no? Love conquers the multitudes of sin. Kaya let us sing love song unto our God. No, I will sing aloud at thy mercy in the morning, no? Sa umaga pa lamang daw. Kaya purihin ng Diyos na kung saan sa binigay niya rin na pagkakataon sa ating mga morning devotion na bago tayo nag-uumpisa, talagang umaawit tayo, dinideklara natin yung kanyang kabutihan, dinideklara natin yung, habi nga po, yung pag-ibig niya na gayon na lamang, yung steadfast love niya na new every morning. Tunay nga, great is His faithfulness, no? Kaya, naroon daw po na para maranasan natin yung kanyang presensya, sing a love song unto Him. No po? Ito po mga ating pong tinatalakay ay talagang makikita natin nakasentro talaga to sa personal na relasyon natin sa ating Panginoon. Dahil kapag po ayos yung personal na relasyon natin sa ating Panginoon, magiging ayos din ang relasyon natin sa iba. No? Kaya napakahalaga na una sa lahat, yung personal na relasyon natin sa ating Panginoon ang naroon na maging maayos para po yung kapangyarihan niya, yung presensya niya ay lagi nating maranasan sa araw-araw. No? Kaya sabi nga, let us sing His power. No? Let us sing aloud at thy mercy in the morning, for thou hast been my defense and refuge in the day of my trouble. No? Dahil silang magiging talagang defense natin. No? Kung mayroon mga trouble na mararanasan tayo o mapapagdaanan tayo, makikita natin na siya yung ating great refuge. No? Siya yung talagang matatakbuhan natin. Kaya umaga pa lamang, ideklara na natin ito sa ating mga, habi nga sa ating pong pakikay sa ating mga morning devotion, no? Sa ating mga dawn watch, no? Sa ating personal na pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon sa bawat umaga. Pagising na pagising pa lang natin. Po, naroon na sabi nga, let's sing a love song unto Him. Let's sing praises unto Him. Po, dahil sabi nga, He inhabit the praises of His people. No, na siya ay laging nakikinig sa naroon na sabi nga, praises, no, yung pagpupuri, no, ng kanyang mga anak. Ito po yung lagi niyang hinihintay sa bawat isa sa atin na siya ay papurihan because it is one of our purpose, no? Ito yung pinaka-purpose natin talaga na tayo ay naroon na makapagbigay ng papuri at pagsamba sa ating Diyos na buhay. Praise God. Ang number 3, ang sabi sa number 3 ay say His name, no? Mga simpleng-simple lamang po ito, pero napaka-effective, napaka-powerful. Say His name. Ang sabi sa Acts chapter 4 verse 12, anong sabi doon? Neither is there any salvation, no? Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Na po, walang ibang pangalan daw. Kaya una sa lahat, no, lagi nating banggitin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Dahil ang pangalan ng ating Panginoong Jesus ang tanging pangalan na ibinigay para magkaroon tayo ng kaligtasan. Kaya sa pagising natin sa umaga, kung gusto nating maranasan yung salvation sa maghapon na dadaanan natin, just say His name, no? Call upon His name.
No, sabi nga po sa Bible, 'di ba? Those who call upon the name of the Lord will be saved. Kaya say his name, the sweetest name of all, the beautiful name, no? Yung katulad ng mga inaawit natin, no? Na sabi nga po na the beautiful name of our Lord Jesus Christ, na lahat ng tuhod ay luluhod, lahat ng dila ay magsasabi ng ating Panginoong Hesus ay tunay nga na siya ang Panginoon. No, kaya ang sabi nga, let us say his name, no? Dahil powerful ang name ng ating Panginoon. At kapag tayo po ay naroon na sinabi natin ang naroon na sabi nga ay ang kanyang pangalan, say a breath of prayer. Ano ibig sabihin nun? Naroon po na sabi nga maging katulad daw ng paghinga natin ang panalangin na kung saan ay hindi kailangan napakahaba. You can even say na, Jesus, I love you. Jesus, I need you. No? At yun po ay talagang nakakapag-attract ng kapangyarihan ng ating Panginoon. No? Kaya mararamdaman mo ang presensya. Jesus, I trust you. No? Yung po mga ganong panalangin, yun po ay sabi nga nakakapagpakilig sa puso ng ating Panginoon. No, dahil naririnig niya sa kanyang mga anak ang kanyang pangalan na makapangyarihan, wala siyang magawa kundi kumilos ng makapangyarihan. No po? Kaya we can say a breath of prayer, no? Habang sinasabi natin yung kanyang makapangyarihang pangalan. Dinideklara ang kanyang pangalan, no? Kaya ako po personally, kapag halimbawa ay mayroon pong humihingi ng panalangin, no po, ang unang-unang idinideklara ko po ay naroon na Jesus is Lord over your body or Jesus is Lord over your circumstances. Dahil alam ko na kapag ang Panginoong Hesus ang naging Panginoon, siya ang naghari, siya yung nanguna, tiyak na tiyak ang kaligtasan, tiyak na tiyak ang katagumpayan. Ano po? Kaya naroon po na let us continue to say his name. No, wag po tayong manawa. At wag nating hayaan naman na ang pagbabanggit natin ng pangalan ng ating Panginoong Hesus ay parang ano na lang, yung kumbaga, anong tawag dito? Parang, yung hindi siya yung talagang nandun yung reverence mo, no? Naalala ko kasi noong ako po ay nag-aaral nung college, no po, meron kaming isang professor na every time na lagi ko siyang nariringgan na Jesus Christ, yung ganon. Yes, sinasabi niya yung pangalan ng ating Panginoon, kaya lang hindi mo maramdaman, no? Hindi mo maramdaman na sa pagsasabi niya yung talagang tunay na pagsamba o pag-respect sa pangalan. Para bang naging bukang bibig na lang niya, no? Kaya alam niyo po, dahil doon ay hinipo ako ng Santong Espiritu, no? Talagang binigyan niya ako ng lakas ng loob na sabihan yung aming professor na yon. Gumawa ako ng sulat, no, sa isang papel at nilagay ko doon. Sabi ko, Sir, the name of the Lord should not be used in vain. For His name, for the name of the Lord Jesus is to be worshipped, to be respected, to be, kumbaga lahat, no, yung papuri, no, yung pag sinabi natin ang pangalan ng Panginoong Hesus ay para maitaas siya, no, hindi yung parang basta-basta na lamang banggitin ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. At alam niyo po, habang siya ay paglabas niya ng pinto namin, nung room namin na yon, talagang inabangan ko at inabot ko yung papel na yon. At alam niyo po, nung habang siya ay lumalakad, nakita ko, binabasa niya yon. At praise God, naroon po na pagdating ng time na nagkaroon uli kami ng klase, naging careful na po siya, no? Naging careful na po siya sa pagbabanggit ng pangalan ng ating Panginoong Hesus. Sapagkat sa pagbanggit po natin ng pangalan ng ating Panginoong Hesus, dapat po hindi siya yung para bang basta lang sabihin, kundi i-exalt natin, no? Matataas talaga yung kanyang pangalan kapag ito po ay binanggit natin, no? Pag ito po ay binanggit natin. Kaya praise the Lord. Ang number ang susunod, yan, number 5 na tayo, no? Take a walk, no? Take a walk.
Ano ibig sabihin nito? No? Ang sabi sa Micah chapter 6 verse 8, makikita natin, He had shown thee, O man, what is good and what the Lord requires of thee. Sabi dito, ipinakita sa atin, pinakita sa tao, kung ano yung mabuti at ano yung naroon na nire-require ng Diyos sa atin. Ano daw to? But to do justly, and to love mercy, and to walk humbly with thy God. No? Naroon daw na ipinakita na sa atin, inihayag sa atin no, ng Diyos kung ano yung mabuti na nais niya na ating naroon, nire-require niya sa atin bilang kanyang mga anak. Ito ay yung naroon na sabi nga, to do justly. Talagang mamuhay tayo ng just, no? Sabi nga ay hindi tayo tumatapak o hindi tayo naroon ng lalamang sa ating kapwa, no? And to love mercy, mahalin daw natin, magkaroon tayo ng kahabagan, no, sa ating mga kapwa. And to walk humbly with thy God, no? To walk humbly with thy God. Kaya yung ating panglima, we must take a walk, no? We must take a walk with God, no? Pwede rin natin tong naroon na take literally na habang tayo ay naglalakad, katulad ngayon, yung iba talagang naroon na sa umaga, nagiging bahagi na ng kanilang buhay, yung naglalakad sila, no? Naglalakad sila, o yung iba, nagja-jogging, no? Huwag nating kalimutan na sa lahat ng ating ginagawa ay kasama natin ang Diyos, no? Kasama natin siya kasi sabi niya nga, hindi niya tayo iniiwan, hindi niya tayo pinababayaan. Kaya kapag tayo ay naglakad, no, ano man yung ating ginagawa, dapat kasama natin siya. No? We must walk humbly with our God. We must talk with Him, no? Habang tayo ay naglalakad, pwedeng kausapin mo siya, no? Habang nakikita mo yung nature, nakikita mo yung kanyang mga nilikha, you can talk and walk with our God. No po? At lalo mo siyang mararanasan, lalo mo siyang naroon na sabi nga ay yung kapangyarihan niya ay mararanasan natin sa ating mga buhay. Sabi nga rin sa aklat ng Colossians, di ba? In everything you do, do it heartily as unto the Lord. Kaya ano naman daw ang ating ginagawa? Naglalakad man tayo, no? Naroon man na minsan dahil mahirap lumabas, kahit na ano yung ginagawa natin, nagluluto man tayo, no? Naglalaba, o nagtatrabaho, we must take a walk with our God. Ibig sabihin, sa bawat lakad natin, tandaan natin, kasama natin ang Diyos. No? Kasama natin ang Diyos. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Ang sabi nga doon sa isang awit, ano sabi doon sa isang awit? Dumaan man tayo sa ilog, di tayo malulunod kapag kasama natin ang Diyos. Dumaan man tayo sa apoy, di tayo masusunog kapag kasama natin ang Diyos. Kaya let's take a walk with God humbly, no? Sabi nga yung lagi tayo nagpapakumbaba, lagi natin siyang ina-acknowledge sa ating mga buhay. Dahil ito po yung nais niya, no? Na sabi nga ay kung paano po literally, minsan mga kabataan gusto lagi nasa mga kabarkada, no? Laging kasama mga kabarkada. Alam niyo po, ang una pong kabarkada na nais niya na maranasan natin ay maging kabarkada natin siya, maging friend natin siya, no? Maging kaibigan natin siya. Sapagkat siya yung tunay na kaibigan na sabi nga ay hindi ka iiwan, hindi ka pababayaan. No, ngayon nga, 'di ba, sa nangyayari ngayon sa mga politiko, may lumalabas na yung mga magkakaibigan nagtetraydoran, no, sabi nga ay binabagsak yung kanyang kaibigan, no, pero sa Diyos, sa ating Panginoon, kailanman hindi kanya sabi nga ay iiwan, hindi kanya pababayaan. Grabe siya. Kaya let's take a walk with our God. Remember, ang sabi sa ulitin natin, Matthew 6:8, He had shown thee, O man, what is good and what the Lord requires of thee. Ay pinakita daw sa atin ng Diyos ano yung mabuti at ano yung nire-require niya. To do justly, to love mercy, and to walk humbly with our God. No po? Kaya let's take a walk
with our God. Every day, mararanasan natin yung power niya, yung kapangyarihan niya, no? Ano man yung ating nilalakaran, ano man yung ating naroon na ginagawa, makikita po natin na laging naroon ang katagumpayan, nandun ang kapayapaan, no? Hindi ka matatakot. Hindi ka matatakot. Bakit? Dahil alam mo, hindi ka nag-iisa. Amen? No, hindi tayo nag-iisa dahil kasama natin ang ating Panginoon. Amen? At ang number 6, no? Yan. So number 6, breathe deeply, no? Breathe deeply. Ano ibig sabihin nito? Naroon na talagang lagi nating tanggapin, no, yung breath of life na nanggagaling sa ating Panginoon. Sa Genesis chapter 2, makikita natin na and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed unto his nostril the breath of life, and the man became a living soul. Amen. No? Kaya alam niyo po, hindi lamang po noong inilikha ng Diyos si Adan na nung ibinigay niya yung breath of life, no? Maging hanggang sa kasalukuyan po, that breath of life ay laging available sa bawat isa, no? Alam niyo po, sa akin po, no, sa akin pong karanasan, no, na napatunayan ko na kapag ikaw ay humihinga ng malalim, no, at sa paghingam na yon, inaangkin mo that is the breath of life na ibinibigay ng Diyos, no, kung paano ibinigay kay Adan para siya ay maging isang living soul, no, talagang buhay na kaluluwa. Kung gusto natin maging buhay ang ating kaluluwa, let's always tanggapin yung breath of life na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Sabi nga, i-inhale natin, lalo na po ngayon, na talagang kung titignan natin, sa physical ay para bang ang ating hangin ay hindi na ganun kalinis, no? Hindi na ganun kalinis. Meron ngang balita na maging yung virus na yan na kumakalat ay nasa hangin na. Pero alam niyo po, kapag sa ating mga buhay lagi nating inaangkin, no? Naroon na sabi nga ay humihinga tayo ng malalim, at sa paghinga natin ng malalim, inaangkin natin that is, no, the breath of life that is coming from our God. No, makikita po natin kakaiba. Ako po personally, kapag po halimbawa nakakaranas ako ng hindi maganda, halimbawa sumasakit ang ulo ko, o kaya kahit na yun sa medibdib, o basta kahit na ang unang-una ko pong ginagawa, humihinga ako ng malalim, no? At sa paghinga ko ng malalim, ang aking puso, ang aking isipan, tinatanggap ko yung breath of life, no? Yung breath of life. Kaya paglabas ang aking pag-exhale ko, no? Ang lumalabas naman sa akin ay ang salitang hallelujah, no? Thank you, Lord, for the breath of life. No, subukan niyo po 'yon, no? Subukan niyo 'yon. Kapag sumakit ang ulo niyo, just inhale, no? Mag-inhale ka lang, just breathe deeply, no? At sa pag-inhale niyo, tanggapin nyo o aangkinin nyo yung breath of life na yon para maging living, para maging active yung ating kaluluwa na ito, yung ating katawan na ito. At makikita nyo po yon. Very, very powerful. No? Very, very powerful po. No? Araw-araw po yon, no? Sa pagising pa lang sa umaga, talagang uumpisahan ko na mag-inhale, mag-breath deeply, at sinasabi ko, Lord, thank you for the breath of life. No? Kaya pag nag-inhale, hallelujah. Hallelujah. Subukan niyo po 'yon. Makikita niyo, kakaiba po. No, kung may sumasakit man, may bumibigat man sa pakiramdam niyo, bigla yung mawawala. Makakaramdam po kayo ng iba yung kalakasan na nanggagaling sa ating Panginoon. That's the power of His presence in our life, no? Mga simpleng bagay lamang, pero nais ng Diyos na sa ating pang-araw-araw na buhay, maranasan natin ang Kanyang makapangyarihang presensya, no? Sapagkat tunay nga,
Apart from His powerful presence in our life, hindi po tayo naroon makakahakbang ng mayroong katagumpayan, no? Pero kapag po ang presensya ng Diyos, no, ang powerful presence niya, no, ay patuloy nating nararanasan sa ating araw-araw na buhay, makikita po natin na ang lahat ng bagay ay napakagaan. Sapagkat ang sabi ng Panginoon, di ba, yung sabi niya, "Come unto me, all ye that labor and are heavily laden, and I will give you rest." No? Take my yoke, no, for it is easy, no? Hindi ito mabigat, hindi mabigat yung yung yoke ng ating Panginoon. Hindi niya tayo pahihirapan. No? Sabi pa nga sa 1 Peter, "Cast all your cares upon me, for I care for you." No, mararanasan po natin yung divine presence niya, yung powerful presence niya, makikita po natin napakagaan. No, napakagaan ng buhay na mayroon kang kapayapaan, mayroon kang kagalakan, no, mayroon kang katiyakan ng tagumpay na nanggagaling sa Kanya. Kaya purihin po ang Diyos, no, doon sa maikli nating sasama-sama ngayon at pagtatalakay, no, ulitin natin. Ang sabi nga, 6 ways to experience God's presence in a powerful way. No, powerful po talaga to. No, hindi mo kailangang, sabi nga ay, gumawa sa sarili mo, kundi maranasan talaga yung presensya niya. Una, come clean with Him. Pangalawa, read scripture aloud. Pangatlo, sing Him a love song. Pang-apat, say His name and say a breath of prayer. And panglima, take a walk, no? Let's always walk with God humbly with our God, no? At ang pang-anim, let's breathe deeply. Tandaan niyo po, kapag ito po ay atin pong sinagawa, makikita niyo kakaiba, no? You can, sabi nga, feel, no? You can feel, mararanasan mo yung presence, yung powerful presence ng ating Panginoon. At kapag po ganon, magiging clear yung mind natin, magiging clear yung mga decisions natin, at makikita po natin na, ang sabi nga po, ay napakagaan ng buhay kapag kasama natin ang ating Panginoon. Amen po ba? Praise the Lord. Kaya purihin po ang Diyos sa mga katuroan na ito, no? Sa kanyang mga salita. Alam ko po na ito'y magbibigay sa atin ng inspirasyon upang tayo ay makapamuhay ng mayroong tagumpay na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya purihin po ang Diyos, tayo po ay sama-sama na patuloy na dumulog sa Kanya at magpasalamat. Ama namin Diyos, salamat po sa mga salita niyo ito, papaalala niyo sa amin na nais niyo, Lord, na sa araw-araw namin buhay ay ang inyong presence, O Lord, the powerful presence, O God, ang amin pong makasama, Panginoon, ang amin pong naroon na maranasan, O Diyos, sapagkat alam po namin na maraming mga pagsubok, maraming mga, Lord, problema ang pwede namin kaharapin, pero kapag po kami ay namumuhay sa powerful presence niyo, Lord, ang lahat ng ito ay amin pong mapapagtagumpayan. At higit sa lahat, salamat sa katotohanan na hindi niyo kami iniiwan, hindi niyo kami pinababayaan. Maraming pong salamat. Lord, pagpalain niyo po ang mga nakasama ko sa umagang ito. Lord, anuman ang kanilang gagawin, Panginoon. Lord, sinabi niyo, in everything we do, we must do it all for your glory alone. And you are our great reward, Panginoon, sa lahat ng bagay na ito. Lord, pagpalain niyo po ang bawat isa at hayaan niyo po, Panginoon, na patuloy ka lamang namin na mapapurihan, mapasalamatan, madakila at maitanghal sa aming mga buhay. Oh, our Lord Jesus Christ, be lifted up in our lives. We give you praise, glory, and honor in Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos. At mamaya pong gabi, tayo po ay sama-sama, no, alas 7 sa ating Thanksgiving Worship Night. Amen. No? Na naroon na ito po ay isa sa dinisign ng ating Panginoon. No po, lalo na sabi nga sa pangyayaring ito na bagamat di tayo nagkakasama-sama, pero through live streaming, tayo po ay sama-sama na nakakapagpuri. At tuwing Wednesday naman po ang ating, sabi nga, Midweek Service, tuloy-tuloy pa rin po ito.
At kapag naman po Friday, ang ating soaking time, pagbabad sa presensya ng ating Panginoon through our praise and worship. Kaya purihin po ang Diyos, pagpalain po ng Diyos ang bawat isa. Praise God. God bless us all. Amen. Paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang sulit.